Ang intention ninyo, kaya nyo siya kinupkop ay dahil gusto nyo siyang iligtas. Yung pala hindi ligtas ang pamilya nyo. Kung ano man ang nakita ko doon sa mismo sa crime scene, sobra pa po pala doon ang Sobra pa dinanas na- doon. Ang dinanas. Ang dinanas na realidad, ang mga anak. ang totoo. Ang totoo. Those killers were inspired by the law. Kasi Alam ang nila. pagkakaalam nila na kahit anuman karumaldumal o gawin nila, hindi sila po makukulong. Makukulong dahil minor de edad. Opo. Pwede na pagbigyan niyo ako ba pag nakita kayong kriminal na gumawa sa akin kahit na kunting sandali lang. Gusto ko talaga dudurugin eh. Nagpipray lang po ako na wag po ako magkasala, wag po ako maging kriminal. Yun na lang po ang alas ko eh. Yun po ang paraan para makita pa kaming muli. Naniniwala po ako na balang araw, magkikita pa kaming muli ng aking mga anak. At yun na lang po ang pinag-ugutan ko eh. Bakit po kayo napapayag na i-share sa MMK yung nangyari sa pamilya nyo? Na-realize ho namin na hindi ho kami nagiging masaya and we were always haunted by those memories ng aming mga anak. Nagiging mas masalimuot, mas nahihirapan po kami kasi doon lang palang ho nag-start after 2 years ang aming grieving. And so, I surrender everything to God. Sabi ko, Lord, I'm putting my hands up. Bigyan mo naman kami ng opportunity na maintindihan ho namin kung ano yung purpose. And so when somebody called us from MMK, yung una-una hong naisip namin, baka ito na yung prayer na hinihingi namin for more than 3 years po. Pumayag ko ako, Miss Tony, kasi sabi ko, I really wanted to get rid of this pain. Sabi ko nga kay God, Lord, help us. Bigyan niyo kami ng opportunity kasi sabi ko, para na rin akong napapagod. Kasi if we're not feeling well, punta kami doon sa labas, libot, punta ng kung saan kami magpunta. Tapos pag-uwi sabay, ganun pa rin eh. So pabalik-balik, sabi ko, ganito na lang ba ang buhay namin? So, sabi ko, maybe there is a deeper na reason na dapat naming i-face. And I hope yung opportunity po, kagaya nito, opportunity po sa MMK, sana matulungan ako kami na makuha yung ano talaga yung deeper na message, na reason, bakit ganun po talaga kasakit or pinili yung aming mga anak. Pinanood nyo po ba yung episode nyo ng MMK? Yung first part lang po ang napanood namin pero bagyan lang po. Yung second part talaga hindi na po namin Yung pinanood. nangyari na yung krimen, Yun po, yung parang ganun po. masyado ng Yes, mabigat na po talaga. yung ganitong klaseng tragedy na nangyari sa buhay ninyo. Paano nyo po hinandle yun, Sir Cruz? Maraming nagsasuggest na bakit hindi daw namin muna iwan yung bahay. Hanggang ngayon po doon kayo nakatira? Opo. Ang sabi ko naman po is, doon po nabuo yung mga memories na aking mga anak. Binuo namin po yung bahay. Ginawa namin yun para sa kanila. Ano man kasakit, gano'ng kabigat, sabi ko, itiisin ko po hanggat sa makakaya ko. Ginugugol ko na lang po sarili ko sa trabaho eh. Kahit na saglit lang, makalimot. Pero andyan pa rin eh. Especially kasi ako ang nakakita eh, after ng crime. Nung sinabi po sa inyo na may nangyari sa bahay, ninervyos na kayo? May naramdaman na po Yes, kayo? may naramdaman po ko. Pero ang pinapalakas ko lang po ang loob ko. Sabi ko kay Lord, wag lang po sana. Kunin na lang lahat. Wag lang po sana, wag lang po. Yung pagdating ko talagang nangyari. Sa totoo lang, Ma'am Tony, gusto kong yakapin yung aking mga anak. Pero hindi ko makaya kasi awa ako sa kanila. So ginawa ko na lang po. Naupo na lang po ako doon sa gilid. Umiyak. Then, lumabas na po ako ng bahay kasi parang hindi ko kaya eh. Nagsisigaw-sigaw na po ako ng tulong. After that, he called me up. Yes. Tapos sabi niya, si Boy, si Gwen, sabi niya. Sabi ko, ano? Wala na si Boy, wala na si Gwen.
Umiyak po ako noon, Miss Tony. Hindi ako makapaniwala ba. Tapos sabi ko, Lord, kahit may katiting pa sanang naiwan na nabuhay. Sabi ko, Sana buhay pa talaga sila. So hanggang na nakarating ako doon. So, nang doon na, iyak ako ng iyak kasi gusto ko silang makita. And then, I was not allowed kasi sabi ni Mr. wag mo Yes. nang papuntahin. Linisin muna ang bahay kasi ayaw niyang makita ako. Kasi Yung mga ganito- dugo? Yes, opo. Ma'am, kasi nag-decide na lang po yung mga kapatid niya na doon na lang po kami muna pansamantala sa bahay ng papa niya para hindi na po niya makita kasi I know. talagang Natatrauma. Mahirap talaga. Traumatic. Kung ano man ang nakita ko doon sa mismo sa crime scene, sobra pa po pala doon. Sobra pa Dinanas na- doon. Ang dinanas. Ang Dinanas na realidad. ang mga anak. Ang totoo. Ang totoo. Paano na nakita po kayo? Gi-embrace lang niya ako, Embrace Mr. ko siya. Then, yun nga. Tapos iyak lang ako ng Iyak iyak. lang, iyak. Sigaw siya ng sigaw. Bakit? Anong kasalanan namin sa inyo? Ito yung hindi nyo pa alam kung sino ang gumawa. Yes po. Opo. Kasi ang sakit na nung nangyari, tapos parang hindi pa natapos doon ang sakit. May dumagdag pa na mas malalim na masakit. Opo. Nung nalaman nyo sino ang gumawa, kailan nyo nalaman na si Janice ang gumawa nito? After 6 days po. Kasi Kasi yung 2 days, ma'am, yung pagdating ng Newsline Philippines, actually siya ho talaga ang nakakita ng malaking ebidensya. Yung ID. Kasi sabi ni May IDs Miss kasi na naiwan Edith, doon. opo. Sabi niya, pwede ba akong pumasok? Pumasok ko kami sa kwarto ni Janice. Tapos sabi niya, pwede akong maghalungkat. Narungkat siya. Nakita niya ho yung ginamit ni Janice na mga damit opo, niya po. damit niya na Mayroong- hinubaran. May mga Nilagay bloodstains. doon sa likod ng foam. Tapos ako naman, it was also my only chance na inopen yung yung drawer. May nakita ho akong 2 IDs. Yung isang ID, yung boyfriend daw niya, yung isang ID is yun Yung kay kasama niya. Yung talagang one So, crimen po. sabi ni Ma'am Edith, ibigay mo yan sa police. And I told the police, present this to Janice. Do not say anything. Just observe sa kanyang reaction. Nung pinesent So, sa kanya yung ID, Miss Tony, Umamin talaga siya. sabi niya, ay naadyo di ay Paagi. paagi nga masakpan mi. Ibig sabihin, Ibig sabihin po Meron nun, talagang paraan. paraan na para daw sila mahuli. nasan po si Janice nung time na yun? Kinuha na ho siya ng DSWD. So, nagluluksa kayo sa nangyari sa mga anak ninyo. Tapos after 6 days, nalaman nyo si Janice ang gumawa. Meron na talaga akong kutob, Miss Tony, ina siya. Yung una kasi na sinabi ni Janice, nandun na siya sa facility, sabi niya sa police, di ba kuya, hindi pa man kami makukulong kasi minor de edad pa kami. Saan niyo kami dadalhin? So sinabi daw siya ng police na, bakit mo alam? Nagbabasa kami. Those killers were inspired by the law. Kasi Alam ang nila. pagkakaalam nila na kahit anuman karumal-dumal o gawin nila, hindi sila po Makukulong makukulong. dahil minor de edad. Opo. Kung babalikan natin yung nangyari, well-planned crime. Exactly po. Ipinilano to at hindi to nangyari ng basta-basta. Doon nagsimula nung inampun Na niya siya. nagka-intereso siya na dapat mapatay si Ate Gwen kasi she would like to take her place. So sa akin din siguro, sa simula nang magkakilala sila ni Gwen, may mga instance din na mapapansin namin at saka yung ibang tao din na every time na magkasama yun sila ni Gwen at saka ni Janice, yung sign na parang mayroon siyang Inggit? gusto, inggit, yes, parang ganun na po. Parang ganun. Parang may kutob talaga ako na gustong-gusto niya kung ano po talaga si Gwen. Gusto niyang maging ganon. Si Gwen po. Pero grabe yung ginawa niya. Kasi part na siya ng family. Pwede naman siyang ganun eh. Bakit kailangan pang Siguro, mag-turn into a crime? siguro Ma'am Tony, akala niyo siguro pag wala na si Gwen, siya na ang magiging. Opo. Anak niyo, ibubuhos niyo lahat ng pagmamahal sa Papakagin. kanya. Opo. Ang kanyang punteriya lang talaga is si Gwen. So, So, hindi talaga kasama si Boy Boy sa Sana plano. Hindi po. siya kasalanan. Nadamay. Nung time na yun, na wala pa si Boy Boy, yun din po ang time na pinapasok ni Janice itong lalaki doon sa bahay. Pagdating po ni Boy Boy sa bahay, andun na po yung lalaki. Kaya sa nadamay na rin siya Oo. kasi nakita niya. Yes. Kasi kung hindi dumating daw si Boy Boy, sana si Gwen lang. That is according po din sa kanilang confession. Yung pagpasok pa lang ni Janice, Miss Tony, hindi ako nag-a-agree. Kasi po si Gwen ang may kagustuhan na ampunin niyo si Janice. Hindi Hindi- word na ampun po. Ano ang- Napatirahin.
Kasi sabi niya ganito, ito yung nangyari, Hindi Miss po Tony. ampon. Sabi niya, ma, sabi daw ni Gwen, aalis daw siya kay Tita Tata. And then sabi daw niya, ma, dito daw siya sa atin mag-move, magtitira. Sabi ko, no ate, wag kang mag-ano dyan ha, kay baka mamaya si tita mo magalit sa atin. Sabi ko, From the start, ayaw nyo na po. ayaw ko na po. Ayun ang talaga ang feeling ko, Miss Tony. Hindi po Yung namin siya, instinct. hindi po Opo. namin May siya, gut feel tayo eh. Opo. But one day, nung we were on our way to do shopping sa Kidapawan City, someone called her. At saka, sabi ko, sino yan ate? Niya si Janice ma, andyan na pala doon 7-Eleven. Sabi ko, ate ha, baka nagde-decision kayo na hindi ko alam. Ma, promise ma, hindi ho ma. Now, nung doon na kami in front ng 7-Eleven, nakita ko siya at a distance. She was with 3 men. Nung nakita ko na may 3 lalaki siya nakasama, at saka may mga bag, parang naawa din ako sa kanya. Tapos sabi namin ni Mr., pareho din kami nang iniisip pala, na kung hindi namin siya Kukup-kupin. papasakayin the time, yes, kukupin. pupupupin, baka ma-rape siya, baka mabuntis siya. Tapos sabi ko, baka yun ang mission natin kasi teachers eh. Yun nga, Mga sabi ko teachers sa inyo, kami. sabi ko, Han, baka tayo ang tinalaga ni God para masagip or masave itong batang ito. Imagine niyo ang intention ninyo, kaya nyo siya kinupkop ay dahil gusto nyo siyang iligtas. Yung pala hindi ligtas ang pamilya nyo, Yes, pagpasok opo. niya sa pamilya nyo. The following morning, nandun na siya sa bahay, sabi ko sa kanya, I know you have a lot of things to tell me about kinatita mo, pero sabi ko, let's all close that chapter and we will start anew. Every day, nakikita ko si Ate Gwen na enjoy siya with Janice. Tsaka nakatouch din sa akin kasi one time, Yes. nakita ko siya nag-braid siya ng Parang hair. gustong-gusto Gustong-gusto talaga niya na may ni kasama Gwen, siya. May Na babae. kasama siyang Opo. babae. So, Parang kapatid na babae. Opo. Ginagano niya po talaga, Ma'am tapos Tony. minsan yung one time I bought a pair of sneakers for her. Tapos sabi niya, ma, sabi niya, mayroon pa bang ganito? Doon Sabi, sa bakit pinagbilhan man? namin. Yung mama, sabi niya, Balik tayo doon, punta tayo doon. Gusto niya rin kung ano meron siya, Ibigay meron niya kay din niya po, Janice. meron din po si Janice. May naramdaman na ho ba kayo prior to sa krimen na nag-iiba na ang ugali ni Janice? Yes. Later na ho, Miss Tony, mga November. Ang dami na siyang mga sinusumbong. Ano yan, nagsastart na siya Nagsusumbong na nagsusumbong. po siya. Nagsisimula na siya ng conflict. Marami na siyang sinusumbong. Opo. Tungkol Kay Buy Buy, hindi na rin nahugas ng plato. tungkol sa anak niyo. Opo. Kumbaga parang in a way sinisiraan Yes, niya yes. ang Opo. sarili niyong anak Ganun. sa inyo. Pero kahit ganun, Ma'am Tony, yung mga anak namin, hindi talaga sila nagsusumbong sa amin kung meron ba silang hindi pagkakaintindihan with Janice. So yun na, nagsa-start na ako na nag-ano sa kanya. Then I started to ask her about her life. And then after that, sinabihan ko si Ate Gwen, totoo ba yung sinasabi ni Janice na ganito, pumunta siya at 7 years old, na hinaras siya ng ganito, ng ganyan. Sabi niya, ma, huwag kang maniwala. Parang hindi naman lahat ng sinasabi ni Janice totoo. Kasi si Janice, Miss Tony, is manipulative. Gumagawa siya ng kwento. Yung isa, that was one time, nanonood ng TV sa sala. Tapos, si Mr. doon siya nakahiga sa couch. Tapos siya naman, nilagay niya yung isang couch, humiga siya doon sa couch na yun. Tapos mababa ang shorts niya. Mayroong ano talaga sa akin, baka gagawa siya ng kwento. Kasi nga manipulative siya eh. Nakita ko na kasi yun. Baka maggawa siya ng kwento na ganito, ginaganon siya ni Buy Buy, ganito siya ni Mister. Yun ang nasa Tsaka, mind ko. Na minoles siya. Opo, parang ganun. Yes. Tsaka doon, Kasi nagsuot siya ng maiksi. Opo, Kumbaga opo. parang nagsisidus. Yeah, yun ang nasa mind ko po noon. Nag-ano na talaga sa akin, Miss Tony, that I need to do something na bago aalis si Ate Gwen, kasi magbo-board na siya in January the following year, that was January 2022. Pasukan na kasi yun Pasukan na ho kasi, at mailipat siya sa iba. hanapan na po namin siya ng malilipatan. Kasi ang nasa isip ko rin po, wala na si Gwen dito, mag-isa na lang sa babae. So kailangan na talaga po na umalis siya, pero naunahan kami. Kasi pwede po tong lesson sa mga nanunood sa atin. Opo. Kasi baka may matulungang pamilya, may masave na family. Kasi may mga red flags ka nang babantayan sa kasama mo sa bahay Opo. na kukup-kupin mo. Naiisip niyo po ba yung mga pagsisisi na dapat nagawa to Yes. ng mas maaga? Yes. Opo. Dapat nung nangyari yon tapos na agad, pinaalis na.
Ang buwan yung may kinuha siya sa amin. August, nagnakaw ho. So, ang Kami lang ninakaw po niya ay, Pera po. magkano po? 10,000 po. Paano niyo po nalaman siya ang kumuha? Walang ibang tao dun sa bahay eh. Si Gwen mismo ang nakakita din po ng ng pera. Sinalungkat muli ni Gwen yung kanyang mga gamit. Doon po niya nakita sa pinakailalim po, sa pinakapuwit po ng kanyang pakpag. Sinuksok doon yung pera at saka tinay po muli. Na-confront niyo po si Janice? Opo. Wala na po siyang sinabing iba. Umiyak na lang po siya. After po noon, binigyan niyo po ba ng consequence, parusa? Yes, ako po, sabi ko sa kanya, kung sa akin lang, kung baka sakali, pagbibigyan ka pa ng tsansa, ang gusto ko lang is huwag mo nang ulitin. Magbago So, ka na. Binigyan niyo pa rin ng pangalawang pagkakataon. Sa akin po, yun, ma'am. Pinatira niyo pa rin Oh, sa yes, inyo. opo. Pero may pakiramdam na ba kayo nung moment na yun na nagnakaw siya, gusto niyo na siyang paalisin? Ako po, gusto ko rin po, pero hindi po ako makapag-decide because ang nasa isip ko po, kasi pag ginawa ko yun, malulungkot or Yung anak affected, ninyo. na ma-affected si Kaya Gwen pagdating po. So ko, siya po ang nag-decide. Oo, Time na yun po. pagdating ko, Miss Tony, agad-agad akong gi-embrace ni Gwen. Kasi alam niya na yun na ang magiging next kong nagagawin. Paalisin na siya. Oo, pero gin-embrace ako ni Ate Gwen. Sabi niya, Ma, please, second chance please. Yes po. May regret ho ako, yes. Pero sabi ko naman, God knows naman na I did that for Ate Gwen. Totoo po bang obsessed siya sa pelikulang Orphan? Opo, siya magsabi na, gusto niyo panoorin itong Orphan? Tapos siya ang nagsabi na, wag yan kay, hindi yan maganda na movie. Yun yung pinatay din niya yung Opo, kumupkup sa kanya eh. Opo. So doon, nung time na yun, parang hindi ko rin po napansin, Ma'am Tony, na kumbaga part na pala yun ng kanyang mga nasa isip niya. Hindi niyo nararamdaman po yun na meron kayong kasama sa bahay na may masamang balak? Iyon din siguro ang pagkakamali ko, Miss Tony ba? Kasi too trusting kasi ako. At saka palagi po namin sinasabi sa aming mga anak, Ma'am Tony, na basta naniniwala lang kayo na may Diyos, andyan si God, protected kayo. So yun po ba ang naging tanong niyo sa Diyos na lagi kong sinasabi yun sa mga anak ko, pero bakit hindi sila naproteksyonan nung araw na yun? Yes. Naitanong niyo po yun. Yun po. Sabi ko, God, bakit? Anong kulang ko? Yun ang pinagsisihan ko, Miss Tony, kasi hindi ko sila na-ward na kahit ano pala kabuti ng tao, mayroon talagang evil na dapat nilang paghandaan. Yun ho ang hindi rin namin pinaghandaan. Kasi si Gwen, yung intention niya lagi kay Janice ay para tulungan, kupkupin, bigyan si Janice ng pamilya. Opo. Kahit na at the back of her head, iba naman ang intensyon ni Janice sa pamilya ninyo. Nakaharap niyo na po ba siya? Wala po. Yung totally face-to-face, hindi po. Nagkikita lang po kami, At a mga seldom distance. lang po yung distance sa court po. Unang-unang beses niyo siyang nakita, anong naramdaman ninyo? Nung una ko siyang nakita, para bang nanliit talaga ako na hindi ko maintindihan ang pakiramdam ko, para akong magalit, na para akong naawa. Naawa ako sa aking mga anak kasi nakikita ko siya nakapit na jeans, tsaka nakatuck-in na knitted na black, tapos parang off-shoulder, tapos naka-sunglasses. Sabi ko, ang ganda-ganda naman niya. Para akong na-insecure sa aking mga anak. Tapos sabi ko, kawawa naman yung mga anak ko. Kinakain na ng uod, tapos siya, ang sexy-sexy, ang ganda-ganda. Parang yun ang pumasok sa isip ko, Miss Tony. Bakit ka nandito at yung anak ko nandoon? Yun po. Before pa man na nalaman na siya ang gumawa, nag-request talaga ako sa police, ma'am eh. Sabi ko, sir, pwede na pagbigyan niyo ako pag nakita kayong kriminal na gumawa sa akin, kahit na kunting sandali lang. Gusto ko talaga dudurugin eh. Pero nung time na yun, nang magkita kami, galit na galit sana ako, pero ang nasa isip ko, no, kapag ginawa ko to, hindi matatahimik yung aking mga anak. Kahit gaano pa man kasakit, kahit ano kabigat, kahit anong galit na meron po sa akin, kahit nandun na po sa kapilang buhay, ang nais ko pa rin, ma'am, kaligayahan na eh. Dahil pag gumanti ako, alam ko hindi po sila matatahimik eh. Kaya, naniwala naman po tayo na may Diyos eh.
every day nakikita ko siya every morning andun sa harap ng altar po ng May mga bata. altar po kasi doon, Opo. Ma'am Tony. So yun na lang po ginagawa ko every time na makakaramdam po ako ng parang susuko na kasi parang na-prostrate na po kami sa usad po ng kaso. Napaisip na lang ako na lang kayang gagawa. So, ganun maiisip mo yes, yun po. nagpipray lang po ako na wag po ako magkasala, wag po ako maging kriminal. Yun na lang po ang alas ko yun po ang paraan para makita pa kaming muli. Naniniwala po ako na balang araw, magkikita pa kaming muli ng aking mga anak. At yun na lang po ang pinangugutan ko Mag-aapat na taon na, hindi nyo pa nakakaharap si Janice at yung gumawa nito sa anak ninyo. Ano ang gusto nyong sabihin sa kanya? Janice, kung hindi ka sana nagpadala sa dikta ng demonyo, sana masaya tayong lahat ngayon. Sana kasama pa rin namin yung mga anak, makikita pa rin namin na umaakyat sa stage, nakasuot ng tuga. Pati ikaw na rin sana. Mabigyan na rin ng bagong buhay. Pero wala na eh. Hindi lang ang anak namin ang sinayang mo. Pati sarili mong buhay sinayang mo na rin. Ma'am Love, kanina sabi ni Sir Cruz, ang nagpipigil sa inyo na gumawa ng masama ay dahil gusto nyo magkita-kita pa kayo ng anak ninyo sa langit. Pag nakaharap niyo yung dalawang anak ninyo, ano yung unang sasabihin nyo sa kanila? You are highly favored by God. You are loved. And that I am so very proud of you. Paano nyo po gustong maalala ng mga tao si Gwen at si Boy Boy? Sa pagbibigay na lang po na kawang-kawa. Kasi yun ang gusto nila eh. Charity. At yan din po ang ginagawa namin ngayon sa school namin. Nag-initiate po kami ng mga projects para po sa mga kabataan. Yung mga less fortunate po na mga estudyante, kapos, na halos hindi po makapag-aral. Doon lang po namin binubuhos yung aming resources, time namin. Kasi paano alam po namin, nakikita na doon sa taas si Boy Boy at sa Negwena. Masisiyahan po sila. So yun po ang aming ngayong hangad na maraming Boy Boy at Gwen at mga kabataan po pa kaming matulungan na mapaganda po ang buhay. Maging responsabling bata at may takot po sa batas at especially sa Panginoon. Ang pinaglalaban namin ngayon ay hindi lang ho para sa aming mga anak, kung hindi sa lahat ho ng mga nagiging biktima at protektahan din ho yung mga hindi pa ho nabibiktima ng mga bata. At ipaglaban po natin sa tamang paraan po. Huwag po nating bidaan sa dahas. Manalig lang po tayo na may Panginoon nandyan po gagabay sa atin. At alam ko, wala imposible eh. Kapag andyan si God, makakamit din natin ang hustisya. Ang tunay po na hustisya. Asa na po yung mga pumatay kay Gwen at Boy Boy? Nakakulong na po ba sila sa totoong kulungan? Doon sa ho sila sa Davao Penal Colony nilagay. Nasa tamang edad na Opo, sila. opo. Pwede na ho silang makulong sa totoong facility. Opo, yun po ang gusto naming mangyari, Miss Tony. Actually, after ho namin napakulong sila, yung second ho dapat na gawin namin is i-confront yung mga agencies. Well, sana hindi lang sana ipipersonal ito ng DSWD. Kasi Janice was admitted in the facility which was closely managed by the City Social Welfare and NGOs when she was 4 until she was 16. In other words, most of her life were spent inside that facility. Yung nag-nurture, yung orientation niya galing doon sa facility. I am not convinced na yung rehabilitation na sinasabi niyo sa law is effective. Kasi bakit? She spent all her life in your facility. And why did you release Janice at 16 na pinili niyang boyfriend niya? Bakit hindi niyo siya na-convince na mas pipiliin niya dapat Pamilya. ang pag-aaral niya Pag-aaral. over sa kanyang boyfriend? At nung release niyo siya doon, bakit andyan yung salong nakalagay na dapat may monitoring kayo? Bakit pinabayaan niyo siya?
talagang mayroon hong mga pagkakamali sa implementation Sa sistema. sa sistema ho. Sa pagbukas ulit nito, Makuha nyo na yung hustisyang Opo. deserve opo, ng 2 anak Po. ninyo. Nais din po namin na may mabago po sa batas. ayusin At ang least, dapat ayusin. Maayos para at least wala na pong mabibiktima pa